Mga ipinamahaging libreng organic supplements sa Mapandana ibinibenta ng isang farm supply store? Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Isang netizen ang dumulog sa IFM News Dagupan kaugnay sa umano'y pagbebenta ng mga pinamahaging libreng organic supplement ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Mapandana. Ayon sa nagulat, isang farm supply store umano sa bayan na nagbebenta ng naturang produkto sa halagang 380 pesos kada piraso. Pinagtataka nito ang pagbebenta dahil malinaw umanong may tatakang produkto na not for sale at nakalaan lamang bilang tulong sa mga magsasaka. Ayon naman sa Municipal Agriculture Office ng Mapandana, noong Disyembre umano sila huling namigay ng mga organic supplement sa mga benepisyaryo ng bayan. Gayunman, sa kabila ng kumakalat na impormasyon, wala pa umano silang natatanggap na opisyal na ulat o reklamo hinggil sa insidente. Ang napag-usapan na naman namin, every quarterly naman kami nagmi-meeting ng farmers president namin. Once na mahuli namin yung isang farmer na nagbenta or yung bumibili, nandyan yung penalty clause ng DA, tapos another one is iba-blacklist namin siya dito sa registration, and any intervention na programs na ibibigay ng DA, hindi na siya makakatanggap. And yung penalty clause naman ng under DA, siya na yung haharap doon. Binigyan din ng opisina na sakaling mapatunayan na naturang gawain, may pananagutan hindi lamang ang nagbebenta kundi pati na rin ang sino mang bumibili ng mga produktong malino na ipinamahagi bilang libreng tulong ng pamahalaan. Kaugnay nito, hinikayat naman ang tanggapan ng mga magsasaka at mamamayan na agad i-report sa kanilang opisina ang sino mang makikitang nagbebenta ng mga libreng ipinamamahaging agricultural inputs upang agad na maaksyonan ang nasabing usapin. So far, I think meron naman ng yung ibang co-MA ko, binibigyan na rin ng action yan. Kasi yan talaga yung isang problema na nangyayari na nakakakuha talaga at binibenta. Pero so far, lahat naman ng co-MA ko is meron silang actions na ginagawa. And kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.